So, bumigay na po yung Sansa na LED light natin. Bali, mga nasa 2 or 3 years na rin po ito. So, sulit na rin yung nagastos natin dyan kasi may kamahalan po yan. Bili po tayo ngayon ng bago. Ito po, may kamahalan din po ito. Pero tingnan natin kung worth it ba. Pagdating sa mga ganitong accessories, hindi talaga ako nanghihinayang gumastos ng malaki kasi mas okay na sa akin yung malaki yung presyo niya pero matagal mo siyang magagamit kaysa naman sa mura nga, mayat maya ka naman bili ng bili. So nagagastos yan ka din. Itong bagong bili natin, meron po siyang sariling timer na. Kaya hindi mo na kailangan bumili ng separate na socket timers. Tap po natin tong gear na icon, hold po muna at magdi-blink po or magfa-flash po yan. Yan po yung oras. Pwede po natin i-edit yan by tapping the arrow up and arrow down button. Kapag tapos na po, itap po ulit natin yung gear na icon at mapupunta naman po tayo sa mini. Magfa-flash po yan. Pwede po natin i-edit yan by tapping the arrow up or arrow down button. At kapag tapos na po, itap po ulit ang gear na icon at mapupunta po tayo dyan. Ibig sabihin po niyan, 12 hours yung susundin natin. Ito naman po ay 24 hours o yung military time. Pwede nyo pong i-edit yan by clicking the arrow up and arrow down button ulit. Piliin lang po natin yung 12 hours kasi doon po tayo sanay and then tap the gear icon para ma-save po yung ating settings. Natin ang magkasabay yung gear and valve na icons, hold for 3 seconds at mapupunta po tayo dyan. Off po natin by clicking the arrow down icon, balik natin sa on by clicking the arrow up icon. Save po natin yung setting na yan by clicking the gear icon. Magfa-flash po yan, ibig sabihin yan po yung brightness. So pwede po natin yan i-edit up to 100%. And then tap ulit natin yung gear na icon, mapupunta naman po tayo dyan. Ibig sabihin yan po yung oras kung kailan siya magbubuka. Since naka 12 hour setting po tayo, kapag wala po kayo nakitang PM dyan, matik po na AM po yan. So 8 AM in the morning siya magbubukas. So again, gamitin nyo po yung arrow up and arrow down button para i-change po yan. Click natin ulit yung gear na icon para mag-proceed tayo sa next. Yan naman po kung kailan siya mamamatay. May nakalagay pong PM dyan. So, 5:30 PM po yan. Again, use the arrow up and arrow down icons para i-edit. And then, click the gear icon ulit para ma-save yung setting para mapunta naman po tayo dun sa next. Balik po ulit tayo sa 5:30 PM kasi yun ang time na gusto ko siyang kusang mag-turn off. Tap or click ulit the gear icon. Sa L2 to L8, gawin lang po ninyong 0 ang brightness at huwag nang pakialaman ang mga oras. Lagi nyo pong tatandaan na kapag pumupunta po kayo doon sa next na setting, importante na itatap nyo po yung gear na icon. Yung gear na icon po ay nagsisilbiding save button. So kapag hindi nyo po natap yung gear na icon after ng isang setting, hindi po magsisave yan. So balik lang po ulit tayo sa umpisa. Tapos po tayo sa DIY mode kung saan na po siya magte-turn on ng 8 o'clock ng umaga at magte-turn off naman po tuwing 5:30 ng hapon. Kapag gusto nyo po siyang i-restart, tanggalin lang po natin sa saksakan at ibalik ulit. At kailangan po ulit natin i-set yung time so magbi-blink po yung oras. Gamitin ang arrow up and arrow down icon para i-edit yan. 10 o'clock in the morning po ngayon, kailangan walang PM kasi nasa 12 hour setting po ito, automatic po yan. Click the gear icon para mapunta sa minute. Edit po natin yan by clicking the arrow up and arrow down na icons. At kapag tapos na po, don't forget to tap or click the gear icon. Mapupunta po tayo sa 12-hour or 24-hour setting. Pitiin lang ang 12-hour setting at itap ang gear na icon. Automatic na po yan na siya ay nasa default mode. So kapag umaga po, siya ay kusang magte-turn on. At kapag gabi naman po, blue light lang ang meron sa kanya para imimik naman po yung moonlight. Bumili na tayo ng isang maswerteng Katropapets mula dun sa nakaraang video natin sa mga nag-comment na may hashtag Katropapets. At kung gusto nyo pong manalo rin ng 500 pesos worth na pet-related items, mag-comment lang sa video na ito na may hashtag Katropapets. Pipili tayo ng isa, i-announce natin yan sa susunod na video natin. Isang Katropapet lang mananalo ulit dito sa Philippines. Congratulations, Luigi Monares. Pakicheck na lang ng pin na comment. Maraming salamat sa panonood mga Katropapets. Kita-kit sa next na video. God bless you.